Magandang araw po. Ako po si Ginang Celia Vicente, 59 years old at nakilong may bahay. Perfect! Dako na po tayo sa interview proper. Huwag po kayong kabahan at hayaan po natin na mag-flow out naturally ang ating mga kasagutan. Malayo po kayong pumili between Tagalog or English kung ano man po ang komportable niyong gamitin na wika sa ating panayam. Bakit kaya may tuturing na katangiang Asyano sa alinmang bansa sa kanlurang Asya ang pag-iimpok at pamumuhunan? Para sa akin, siguro dahil kaugali ang Asyano ang pag-iimpok at pamumuhunan. Dahil maaga silang namulat sa kanilang mga magulang, nakatatak sa kultura natin ang pag-iipon upang sa oras ng kalamidad o paghihirap, meron tayong dudukutin. Tama! Sa inyong palagay, ano po kaya ang nakapagbibigay benepisyo sa pamilya? Ang pag-iimpok o ang pamumuhunan o investing at bakit kaya? Pamumuhunan or pag-i-invest. Kasi passive income itong pag-i-invest. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang paglago ng pera kahit walang additional na effort. Habang ang pag-iimpok naman ay passive, active income, requires more work at fix lang po ang sweldo kumpara sa passive income na palaki ng palaki ang kikitain mo. Bakit po mahalaga para sa isang pamilya o isang individual ang pag-iimpok o savings at ganun din po sa pamumuhunan at investment? Mahalaga ang pag-iimpok ng pera upang magamit sa oras ng pangangailangan para at sa seguridad ng kinabukasan, lalo na kapag ikaw ay may mga anak, at ang pamumuhunan naman upang madagdagan ang perang mapagkukunan nito. Makikita po natin sa screen ang talahayanan ng kumpletong datos ng kanilang buwan-buwan na paggasta, kita at impok noong 2021. Hindi nagbabago ang kabuuan ng kanilang impok kada buwan. 5,000 palagi habang sa kanilang pagkonsumo umaabot higit 60,000 hanggang 100,000 sa isang buwan. Sa kanilang kita na 80,000 naman, inaamin nilang nakakatanggap sila ng perang padala mula sa ikalawang anak na naghahanap buhay abroad bilang dagdag at suporta sa kitang iyon. Gayon din ang mga benefits ng kumpanyang pinapasukan ng haligi ng tahanan. The ratios present are 2,933 is to 5,000 for important expenses, 1 is to 16 for savings, and 817 is to 5,000 for extra fees respectively. We can get these ratios by taking the percentage of the subtotal in the total amount that is 80,000 pesos and converting that percentage to ratio. As for the proportions, we have 3 is to 16 for both the market expenses and withholding taxes. Both equate to 48. But wait, there's more! Our second proportion is 1 is to 10 for both the maid salary and allowance, which both produce a product of 10. Tayo nagbabalik. Ito na po ang inyong susunod na tanong. During this pandemic, how do digital gadgets used by an online learner, example PCs, laptops, cell phones, etc., affect the monthly expenses of one's household? May naitutulong po kaya ito sa iyo? Bilang isang magulang, the more gadgets, the more expenses sa wifi, sa electricity, sa mga SIM card plans, o ano yun yung uso ngayon, yung sa shopping, sa Lazada. Pero on the bright side na mapapadali ang pagbabayad through online banking at nakakapag-ipon ka rin through GCash, mga ganong bagay. Tama. But how can we best judge the validity of the information on savings or investing that we get from the internet? Firstly, we have to check the author's credentials.
kung sino man ang pinanggalingan ng information na yon. And then the sources used for that article, as well as the reviews, if they were positive or effective in their lives. How do El Niño and La Niña phenomena affect the monthly income and monthly expenditure of one's family? During the El Nino or La Nina, there is a big impact on the expenditures, but not on our income. In El Nino po kasi, electric bills increase because the weather is hotter and the crops, and as crops die, we expect an inflation of prices of commodities, thus increasing eventually our expenditures on our basic needs. The same effect goes to La Nina here in Providence, that we are prone to floods. We really had to spend a lot of water to clean the house, and then foods to restock, furnitures, appliances, and others to refurbish. Based on the graph, we can conclude that their monthly expenses in water and electricity increased during El Nino season given the hot weather conditions, while during La Nina, the said expenses decrease. Only the market expenses increase for both phenomena because they have to buy various goods and commodities before hoarding happens. This scenario would compel the family savings to induce additional expenses as the phenomenon takes place, or in a different sense, magagalaw ang family savings. How does creating or making an artwork, guided by the techniques and styles of the neoclassic and romantic periods, help a family or an individual make a profit and save money? I am not really fond of paintings, but I've seen romantic and neoclassic paintings while I was in Greece. And let me tell you, they were beautiful and had this distinct way of creating their portraits. For me to help augment the family's income, I would sell these paintings. At yan po nagtatapos ang ating napakasayang panayam. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong suporta at sa oras na natapos na gawain. Marami po akong natutunan mula sa inyo. Muli, maraming salamat po. Higit sa inaasahan ng mga mag-aaral ang mga aral na kanilang napulot mula sa nasabing panayam. Bilang refleksyon, narito si Jess Sampoloron bilang tagapahayag. Ang konsepto o kaalamang nakapukaw sa amin ay ang pag-i-invest at pag-iimpok ng pera para sa kinabukasan ng pamilya at tuwing sa mga panahon ng mga kalamidad. Ang pag-i-invest ng pera ay mas maganda kung maaga sisimulan upang mas maraming maiipon na maaaring magamit sa mga susunod pang mga taon, at ang pag-iimpok ng pera para sa ating pangangailangan. Ngunit, di ito magiging posible kung wala tayong mapagkukuhanan ng pera. Ang mga magulang natin ang kumakayod sa atin sa umpisa pa lang. Nagtatrabaho sila ng walang pahinga upang buhayin ang pamilya. At kung tuwing may kakulangan, ay minsan nag-overtime pa sila. Ngayon na malaki na tayo, ay may mga pansarili pa rin tayong mga kagustuhan. At kung bibigyan man tayo ng allowance na kanilang pinagtrabahuan, ay sinasayang lang natin ito. At kung minsan, ay tinatapon na pag di na kailangan. Bilang isang binata, ay dapat mulat na tayo kung paano tumatakbo ang sistemang ito sa paghahanap buhay sa pamilya. At kung ano ang mga kaya nating magawa upang makatulong dito. Sa pamamagitan ng pag-iipon at pag-iimbok ng pera para lang sa mga araw-araw na pangangailangan, ay nakakatulong ka sa mga magulang mo at pinapakita nito ang pagpapahalaga mo sa kanilang mga pawis at pagod sa pagtatrabaho. Pinapaunlad din nito ang ating pagkatao sa pamamagitan ng pagkontrol sa sarili at pagtiis sa tuwing kulang ang kita ng pamilya na nagpapaunlad ng ating pasensya at pagpapahalaga sa mga magulang na sa kanilang mga nagawa. The conducted interview is aimed towards students, young adults, and parents who are new to the world of money management
or are aspiring to learn how to efficiently budget their income, ensuring that they set aside savings and build financial security. Aside from proper budgeting, the importance and advantages of investments and savings were also a crucial highlight of the interview. It informs the audience how both of these things can affect and save one's future and instill financial security, and eventually encourages them to put these to practice. The applications of technology was also pointed out to teach and to instill the habit of proper usage of gadgets in the field of online finances, and how articles can be validated to avoid being scammed by certain techniques or even websites. Overall, this interview aims to reach students, young adults, and parents who are in need of financial guidance and hopefully cultivate helpful and effective financial practices, wisdom, and values in their minds which they can apply in their lives.